Sa pagharap ng tatlo, Moira, Lynette at Doc RJ, ay tuluyan na ngang humingi ng sorry si Moira kay Lynette. Kitang kita at dinig naman ito ng dalawa, Josa at Chang Susan. Kaya lumapit ang dalawa at sinabi kay Moira na ang paghingi ng sorry ay hindi sapat at dapat lumuhod pa ito Napatanong naman si Doc RJ kung kinakailangan pa bang dumating sa punto na lumuhod si Moira. Doon napasagot si Josa kay Doc RJ lang pagluhod ni Moira at paghingi ng sorry kay Lynette ay kulang na kulang pa kung tutuusin sa ginawang mga kasalanan ni Moira dito kay Annalyn at Lynette. Samantala nagkita si Giselle at si Zoe Agad namang may pagkamarahas na hinawakan ni Giselle ang akalang pamangkin at sinabihang nasa kumunoy na umano ang mami Moira nito at tinatanong si Zoe kung gustong sumama sa kanyang mami. Pero lumabas talaga ang pagkamaldita ni Zoe at bilang anak ng malditang si Moira ay hindi talaga iiwanan ang kanyang mami kahit mali na ang ginagawa ng kanyang ina. Samantala, Nag-usap na nga si Giselle at saka si Doc RJ. At tinatanong ni Giselle si RJ kung ano plano nito ni Obeng sa kay Linette. Habang si Chang Susan ay natatawa at sinabi pa dito kina Doc Binetes na single na ulit itong si Doc RJ. Natuluyan ng sinipa si Moira sa buhay niya. Hindi nagustuhan ito ni Doc Pinetes at sinabi niya sa kay Chang Susan na kahit hiwalay na ang dalawa, ay kasal pa rin sila R.J. at Moira. Dito na kaya, bantay sarado ni Doc Benitez si Lynette. Para hindi malapitan ni R.J., abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Abot Kamay na Pangarap.